niya kaya bayaran yung dignidad ko, ang pagkatao ko, dahil ang pinag-usapan dito, pamilya ko na. Putak-putang Iran Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son ang putak-putang Iran impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Do you want to lose weight, build muscle, or simply feel your best? Feel good and look good sa FP Gym Tapuac, Dagupan City. Since 1986, ang FP Gym Tapuac ang inyong naging kaagapay para manatiling masigla, malakas at bumata ang inyong pangangatawan. FP Gym Tapuac, fully renovated, mas pinaganda at bago ang mga gamit na swak sa inyong fitness goal. Pwede rin kayo mag-Zumba tuwing Lunes at Miyerkules at 6 to 7 p.m. So book yourself now at FP Gym Tapuac. Call them at 0917-188-2027 or visit them and look for Jinky and Adele. Your journey to a healthier, happier you starts now. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na, mag-workout na tayo sa FP Gym Tapuac. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan.
Maabig yakabwasan, Pangasinan. Maabig yakabwasan, Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mujares dan sa kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan, Pangasinan. Oras alas 6:07 nakabwasan. Masantos tan maabig yakabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparong sa programan maabig yakabwasan Pangasinan. Pakasulan na sare balitad lokal, balitad nasyonal. Agawa at loob na 24 oras. Naringalan jalabat at DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Nakaulupyo dasayan kabwasan, Makterion Lingkor, Timog ti Pangasinan, Dennis Mujares, kay bamut si kapaborito Errol Horado, tanja technical control si Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Miyerkules sa Pizza 16 at bulan na Hulyo 2025. Yadasaray ulo na balitad lokal. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. 400,000 piso kantidad na alahas, laptop, tankas ni batik na matatakaw, biktima ng report of police. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. 70 anyos sinagsaga na bayaw to niya imbatik yung patambalan. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Mountain bike, abangga na Toyota Fortuner, imbatik at patambalan inatay. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Pwesto niloban, ang kabiran cellphone tankas ni batik. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Yabalit ang balitad nasyonal. Dubintay uno ya pukul ang recover dyan taalay ka anam iran pukul papanisyan niya pukul na to. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Panligap na saraya sa bungiro abuton na 6 bulan unong at DOJ. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Retired Lieutenant General Istubo imborito sa akusasyon ng totoy. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Anak na saray inabandona na ateng kasuan unong adkinan Senador Ping Lacson. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Presidente Marcos wala kumpiyansa to da kinan Gibo. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:10 na kabwasan tanatan wadyare detalye at balitad lokal. Timawag na police assistant si Marivic Santos Tiglao, 34 anyos. Lapod agawan takawan at mismong pwesto to niya. Agawad oras na alas 4 na palbangon. Yada syudad na Urdanita. Ano nga da palapag na komplainanta. At diskubrito na babalang so kagamitan to niya. Ninang na so CCTV footage sa may suspect si Limob at Lucasya Gate. Operta na demiritso yung kusina. Ginapan na suspect so mantakaw. Manamaglay na impangusara na flashlight na Limoob jada kwarto. Imbatik na suspect raya kagamitan na Chrisley Mi Patyag Yumol 19 anyos marikita waiter na nibatik na suspect so 5,000 yakas tan na pink black backpack kantidad na 300 piso
Untan tumat si Alvin Jimenez Velasco, 36 anyos, wala sa driver. Nibatik na suspect sa duwaran na Samsung cellphone to niya, yamang kantidad na 24,000 pesos. Tan kasya 20,000 na. Tan sa may bagya baka ya kantidad da 2,000 peso. Sa kumatlon na biktima, si Mark Luzano Tiglao, balolaki 22 anyos, waiter. Nibatik na suspect sa 10,000 peso. Tan na sa kaya Samsung cellphone kantidad na 12,000 peso. Sa may suspect so dimiritso jad restaurant na imbatik so sa kaya phone 7 o iPhone 7 ya kantidad na 10,000 peso. Tan na apatiran na buti na alak kantidad na 10,000 peso. Jad investigasyon na walay katibukalan niya 93,300 so kantidad. Yun ay batik na suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Lakin mambibisikleta talapo sinatuya. Agawas o aksidente oras na alas 7:10 na labi. Jed National Highway na Barangay Paitan, Bali na Santa Maria, Pangasinan. Sa involve white per crystal clear Toyota Fortuner, mamanihoanan na Roger Madjama Macanas, 44 anyos, na black mountain bike, mamanihoanan na Genito Ricanilio Limpag, 48 anyos. Diyan ginawan investigasyon na pulis na Santa Maria. Akabatan sa may Toyota Fortuner sumamarap dyan da south direction. Lega niya sa may biktima so akabisikleta na mamarap dyan da south direction. Nansi katoy abangga. Sa may biktima so kagamur na sugatan kasgasad ng durman parte na laman to niya. Tantampol yung batik dyan Eastern Pangasinan na District Hospital Bali na Tayug Pangasinan. Bangbalot si katoy indiklaran dead on arrival. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. 70 anyos siya laki, sinagsag na bayaw to niya. Agawa so insidente od oras na alas 10:35 na labi. Jada Zone 7, Barangay Nabaluan na Bali na Mangaldan, Pangasinan. Kinabat sa biktiman si Hirohito Layuso Sungkuan. Lega niya sa may suspect. So kinabat na ngaranton na Andres Abiro, 53 anyos. Jadi inisyal yung investigasyon na pulis. Akabatan niya sa may biktima. So bimisita da sister to niya. Jad barangay na baluan pan mitungtung at pigaran issue ni paakar at agidara niya. Lega niya wala ra doob na buong na witness. Ya si Josephine Layuso Sungkuan, 50 anyos, engkwanto na sa may suspect. So biglan si mabita na awalaan na si blangan na suspectan sa may biktima. Ang uyos na kutsilyo sabit lang suspect ya insakal to biktima. Jada parte na gusto niya tan si kato imbatik nasaray ka kapamilya to niya jada Rural Health Unit na Mangaldan na. Ya si katoy inyalis jad Region 1 Medical Center da syudad na Dagupan. Sa may suspect subatik kaya rin na insidente. Awet sinusarto niyan kutselyo ya si katoy si katunatan. So anapan na saray taklay na uloy. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Imbatik na matatakaw so alahas laptop tankas na 34 anyos si Abi. Agawas so takawan jad Bali na Bulinaw, Pangasinan. Kinabat sa biktiman si Maria Concepcion na Puda Kaakbay. Si katoy personalya imapirang jad police station na Bulinaw. Ya in report so habitlan na takawan. Unong palapag na komplenanta. Si katoy malis at abungatan na nan-bakasyon na jada Pampangasanan Hulyo 4, 2025. Nan si katoy Pemoel jad abung to niya jada Bali na Bulinaw. Adiskubrito na babalang siya sa kaya Apple MacBook laptop with a charger.
man kantidad na 90,000 piso. Kasya man kantidad na 200,000 piso. Tan nandurumaran klasin na alahas, yamang kantidad na 100,000 piso. Unong da biktima sa may laptop so inyatultod drawer jad silong na katrito niya. Lega niya sa may kas, tan alahas so inyatultod mata jad secret drawer yan narumog jad silong na katrito niya. Ingkwan na biktima sa may makantalabat at the secret drawer saray manangaran na Marso Ruilan Espinosa, Joey Tugadi Kalima, tan Lawrence Casiro Taburno. Si Karaya papanisyaan niya ng gawa, lapoda sa may pierta so akapadlak, pangbalat alingwanan niya ingkapot so islahing door. Impalapag na biktima kayari si Mark Espinosa so agla si Mampat apat agula so palabas nun si Katuya Timay na nadabong saray kabiyangan na bulinaw pulis man gagawa na malaknaban investigasyon na piyan nakabatan no iner so kawalaan na saray suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Naringalan re katibukulan niya balitad lokal. Antes tayo noon dapat saray karuman niya balitad nasyonal. Wadya ni Ray Pigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig Kabuasan, Pangasinan. Maabig Kabuasan, Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig Kabuasan, Pangasinan. Alas 6:20 ng umaga, 6:20. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Radyo Pangasinan, almusal balita. Umabot na sa 71 na piraso ng buto ang na-recover mula sa ilalim ng Taal Lake. Ang hawak ng PNP Forensic Group kung saan 6 dito ay inihinalang buto ng tao. Ayon kay Lieutenant Colonel Edmar de la Torre, officer in charge ng DNA Laboratory Division ng PNP Forensic Group, aabutin ng 5 hanggang 7 araw upang makabuo ng DNA profile mula sa mga buto, habang karagdagang 5 hanggang 7 araw pa ang kakailanganin para sa cross-matching sa DNA ng mga kaanak ng mga nawawalang sabongero. Sinabi ni De La Torre na 18 kamag-anak na ng mga nawawalang sabongero ang nakuhanan ng DNA sample para sa posibleng cross-matching. Nakatakda itong isagawa kapag may nabuong DNA profile mula sa mga nakuhang mga buto. Ipinasilip naman sa media ng PNP Forensic Group ang DNA laboratory kung saan ipoproseso ang mga nakuhang buto sa Taal Lake. Samantala, nag-deploy na ang Philippine Coast Guard ng remotely operated vehicle upang gamitin sa paghahanap ng missing sabongeros. Ayon kay PCG spokesperson Captain Noemi Giraw Kayabyab, sinimulan na nila ang paggamit ng ROV para sa search and retrieval operations.
Ang ROB ay may ilaw at kamera kaya't inaasahang mas mapapalawak nito ang isinasagawang monitoring sa sahig ng lawa. May kakayahan din umano ito na mag-angat ng mga bagay na hanggang 10 kilo at maaaring tumagal sa ilalim ng tubig hanggang 4 na oras. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, posibleng abutin ng 6 na buwan ang retrieval operation sa mga nawawalang sabongero ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Paikli niya o ipinaliwanag niya na maikli pa ang 6 na buwan dahil marami pang proseso ang pagdadaanan bukod sa paghahanap, retrieval markings, pag-identify sa mga buto, pagkuha ng DNA sa pamilya ng missing sabongeros na pwedeng itabi muna para sa i-match kung makakakuha ng DNA sa mga ito. Gayunman, hindi naman kailangang tapusin pa ang 6 na buwan dahil pwede naman anyang magsampa pag sa tingin ng DOJ ay sapat na ang mga ebidensya at airtight ang kaso na pwede nang tumayo sa korte. Hindi anya biro ang paghahanap sa malawak na lawa at sinasabi ng whistleblower na si Julie Patidongan na mahigit 100 sabongero ang itinapon doon. Sasalain din ang mga testimonya ng mga testigo at i-evaluate pa ng prosecutors ang mga papel ng mga sangkot kabilang ang mga aktibo at retiradong miyembro ng Philippine National Police. Noong Lunes nang sampahan ng kasong administratibo ni Patidongan sa National Police Commission ang 12 pulis na kinabibilangan ng isang police colonel, isang police lieutenant colonel, isang police major, isang executive master sergeant, isang master sergeant, isang senior master sergeant, isang senior staff sergeant at 2 chief master sergeant at isang korporal. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, mariing itinanggi ni retired Lieutenant General Jonel Estomo ang akusasyon ni Patidongan sa pagkakasangkot sa mga nawawalang sabongero. Ayon kay Patidongan, si Estomo ang nagrekomenda sa gaming tycoon na si Charlie Atong ang naipapatay siya. Kaugnay nito, inihanda na rin ng kanyang mga abogado ang kaukulang kaso laban kay Patidongan dahil umano sa malisyoso at walang basehang akusasyon laban sa kanya. Samantala, kinumpirma rin ni Napolcom Vice Chairman at Executive Officer Rafael Calinisan na pinadalahan na ng summons ang 12 aktibong pulis na kabilang sa reklamo ni alias Totoy sa kanyang complaint affidavit. Ayon kay Calinisan, 5 araw lang ang ibinigay sa mga pulis para magsumite ng kanilang sagot matapos matanggap ang summons. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, may tiwala at kumpiyansa pa rin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay Defense Secretary Gilbert Gibo Teodoro. Ito ang sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro matapos ang ulat na mayroong Maltese passport si Teodoro. Nauna nang sinabi ni DND spokesperson Assistant Secretary Arsenio Andulong na ang Maltese passport ni Teodoro ay isinuko na bago pa siya maghain ng kandidatura noong 2021 para sa 2022 elections at alam din ito ng Bureau of Immigration at ng Commission on Elections. Hindi naman masagot ni Castro kung ano ang motibo sa pagkalat ng nasabing issue. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, upang mas patatagin ang pamilyang Pilipino, inihain ni Senator Ping Lacson ang panukalang Parents Welfare Act of 2025 na ang titiyak na hindi iiwanan ng mga anak ang kanilang mga may edad na magulang sa kanilang oras ng pangangailangan. Sa panukala, papatawan ng parusa ang mga hindi magbibigay ng suporta ng kanilang o kailangan ng mga magulang. Bagaman anya naklaro sa ating family code ang obligasyon para suportahan ang magulang, maraming may edad na magulang na hindi na kayang suportahan ang sarili ang iniiwan ng kanilang mga anak. Sa panukala ni Lacson,
ang magulang na nangangailangan ng suporta ay maaaring maghain ng petition for support sa korte para maglabas ng support order sa mga anak na hindi nagbigay ng suporta. Ang mga anak na hindi makasunod sa support order ay maaaring patawan ng levy. Kung hindi sila sumunod sa utos ng 3 sunod-sunod na buwan na walang dahilan, maaari silang ikulong ng 1 hanggang 6 na buwan at multahan ng aabot sa 100,000 piso. Ang inaatasang mag-alaga sa magulang at iiwanan siya ay makukulong ng 6 na hanggang 10 taon at multang 300,000 piso. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumainyo ang ating mga pambungad. Almusal Balita ngayong araw ng Wednesday. Oras po natin 6:27 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Sa mga pamilya ng mga nawawala na sa bungero, pagdasal nyo lang ako at hindi niya kaya bayaran yung dignidad ko, ang pagkatao ko, dahil ang pinag-usapan dito, pamilya ko na. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the 2nd floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan.
Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar. Paborito. Basista. Paborito. Binmale. Paborito. Bugalyon. Paborito. Labrador. Paborito. Lingayen. Paborito. Mga tarem. Paborito. Tandiyan Orbis Tondo. Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:33 na kabuwasan. May patuloy na programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Siyempre, ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Siyempre, ako naman po ang inyong lingkod, Timog ni Pangasinan, Dennis Muhares. At siyempre, nandyan sa technical control, si Engineer Nixon Dakal. Ayan Araw po ngayon ng Wednesday, pizza 16 sa buwan ng Hulyo 2025. Uy, ngayon po yung araw ng yung nangyaring 1990 Killer Quake. Pang ilang taon na? 35 ba? Yung magmula nung 1990 35 o 25. So marami pong mga noon yung mga nasawi, marami pong mga nadisgrasya at maraming mga natumbang mga buildings dito sa Dagupan, doon sa Baguio City, na kumitil ng maraming buhay din. Kaya ingat-ingat po tayo Hoy, good morning pala kay Di ba July 16 yun? July 16 nga. July 16 ngayon. 16. July 16 ngayon. Oo nga, tama. July 16. July 16. 25 years. 25 years, ayan. 25 years na. Grabe tan ni Agawa. Pag sinearch nyo po sa inyong, ito sa Facebook na lang, yung July 16, 1990 earthquake, yan, lalabas na po yung mga litrato, mga kwento, samot-saring experience dyan. Ayan po, Kaya tayo po'y magdasal. Huwag natin kalimutan na magdasal sa ating Panginoon na sana po ay lahat ng oras ay ilayo tayo sa anumang mga sakuna, mga disgrasya. Importante po yan, dahil hindi po natin alam kung kailan darating yung mga sakuna, di ba? At dapat na tayo po'y magdasal. Good morning nga pala kay Mary Violets. Ay, si Madam. Mary Violeta. Manager ng Action Radio. Ayan, good morning po sa iyo. Sabi niya, ano yung live mo pa, pare? Sabi niya kanina. Live mo? Alam kong live mo, yung programa natin Oo nga. Okay. Alas 6:36 ng umaga. Bago tayo talakay ng mga samot-saring issue, i-congratulate muna natin si Sir Jules. Si Sir Jules po, Juliano Nazareno Resuello. Dahil kahapon ay official niya nang napirmahan uli ang kanyang
appointment bilang Secretary to the Mayor at City Information Officer. Ayan. Kahapon. Kasi kumbaga, panibagong naman, appointment. Another chapter ng kanyang panunungkulan. 7 taon na pala siyang nasa public service. Ayan, At congratulations din sa bagong PNP Provincial Director natin, si Police Colonel RB taga Dasol yan Merculio. Ayan, taga Dasol po yan, kababayan po natin yan, si Police Colonel RB Merculio. So congratulations po, siya po yung itinalagang PNP Provincial Director. Ganap kahapon yung turnover ceremony dyan po sa may Provincial Command sa Lingayen. Okay, nung mga nakarang araw ka, Pobrito Errol, marami tayong natanggap na reklamo mula sa mga consumers ng Central Pangasinan Electric Cooperative. Sempelco. Kaugnay sa 6-6 na shutdown o power interruption. Kasi ang palaging sinisisi dito ay ang tanggapan ng Sempelco. Hindi nila inaalam kung ano ang sanhi, yung rason bakit nawala, nagkaroon ng power interruption sa mga nasasakupan ng Sempelco. Nung nakaraang Sabado, yung 6-6, ipiniliwanag dyan kung bakit, at yung nangyaring power tripping nung isang gabi. Ayan, na ipaliwanag din dyan ni Ma'am Riza. Kaya't mas maigi kung pakinggan natin ang paliwanag ni Madam Rizalinda Reyes, ang spokesperson ng Central Pangasinan Electric Cooperative o Sempelco, para malaman ng ating mga kabayan, especially yung mga consumers na nasasakupan ng Sempelco, kung ano talaga ang rason. Narito ang paliwanag ni Madam Rizalinda Reyes. Yes, hello. Magandang araw sa inyo, Sir Aaron and Sir Dennis. Maraming salamat po ulit dahil kami po ay regular nyong nabibisita para maihatid po namin ang mga updates, mga kaganapan, bagong kaganapan na nangyayari sa ating kooperatiba. Nagkaroon nga po ng malawakang interruption noong nakaraang Sabado na kung saan ilang bayan na nasasakupan ng Sempelco ang naapektuhan dito. Included na po ang Binmale, Lingayen, Bugalyon, Aguilar, mga Tarem. Ito po ay in-schedule ng National Grid Corporation of the Philippines, NGC po, magmula alas 6 ng 6:15 to 6 a.m. to 6 p.m. Now, yung mga ganong power interruption schedule, mina-maximize namin yan. Kapag nag-schedule lang yung GCP, nakikisabay po ang Sempelco. So, pag nagkaroon ng interruption, syempre gagawa din po kami ng activities namin. Dahil ayaw po namin nagkakaroon ng interruption. Mina-maximize po namin kung nagkakaroon ng ganon para maiayos din namin para sa maintenance activities po namin. Ang power interruption, system loss po sa amin yan, na may mga nawawalang kuryente. At never po namin na magustuhan na magkaroon ng power interruption ng ating consumer. Pero kailangan for our maintenance. Now, ano ba ang naging rason? Mga major activity na ginawa ng NGCP, bakit nawalan ng kuryente? Bakit nagkaroon ng interruption last Saturday? Yung bayan po kasi ng Lingayen tsaka bayan ng Binmale ay dati nakakonect po sa NGCP Labrador. Pero dahil nakikimitan po nila na medyo nag-overload na rin po yung substation nila doon, nilipat po tayo sa nilipat yung Lingayen at Binmale sa Santa Barbara. So, naging successful naman po. Okay naman po yung naging
activity during our power interruption last Saturday at na-shift na po, nailipat na i-transfer na po yung Binmalay tsaka Lingayen dyan sa may Santa Barbara or Balingao NGCP. Ibig sabihin nun, ang Malasiki, Binmalay, Lingayen, San Carlos, Basista, portion of Orbis, Bayambang, Bautista, and Alcala, may siyam na areas na po kami sa Simpelco na nakakonect na po ngayon sa Santa Barbara. Ang pinisa lang sa mga major, yung pagka-transfer. Siyempre, maintenance talaga. Mini-maintain natin at sinisigurado natin na magkakaroon ng tuloy-tuloy at maaasahan na serbisyo ng kuryente ang ating mga member consumer owners. Yun po yun talaga kung bakit tayo nagkakaroon ng mga activities na ganon. Kasi yun naman ang ating goal, to deliver prompt, reliable, and continuous service sa ating mga consumer. Pero kailangan natin mag-interrupt para ma-implement natin yung mga programa na yun. Diba? Yung mga paglilipat, pag-upgrade, pagpapalit. Ayan. So, nagkakaroon ng interaction dahil kapag may kuryente naman tapos mag-maintain ka, mamamatay. Madidisgrasya naman po ang ating mga workers, mga line workers. Mama, prior to that, may mga advanced announcement naman po. Opo. Nagkakaroon po tayo ng advanced announcement doon, sir. Kapag scheduled. Pag-schedule. Pero may mga unscheduled tayo. Siyempre, hindi natin makakayanan yon. Kahit naman na sino. Kahit napaka-advanced na yung technology natin ngayon. Kapag wala pong prior information na maibibigay sa amin, hindi rin po kami agad-agad makakapag-disseminate ng information. Sabi mo kanina, yung Binmalay, ang nagsusupply dyan ay NGCP Labrador. Bakit po nilipat sa Santa Barbara? Anong focus nyo sa... Opo. Yung Labrador substation po kasi ng NGCP na pag-alaman na medyo nag-overload na rin po siya. Napaka-rapid na po ng pagtaas ng demand natin ngayon. Lahat na basic necessity na nga ang kuryente. So, in a very short span of period of time, madaling tumaas po yung demand. So, ibig sabihin, hindi na kaya nung capacity ng substation na yun. So, inilipat na sila dito sa mas bago nilang substation, dito sa Balingao, Santa Barbara, NGCP. Naman, recently or kagabi, meron pong mga reklamo sa ating opisina at ito po yung pagpatay sindik. Opo. Naranasan po ng ating mga member consumers. So, pwede po maki-elaborate po kung anong naging problema dito. Tama po kayo. Actually, isa po ako sa naka-experience yan. From San Carlos po ako. So, kagabi nga, na-experience po namin yung line tripping. So, agad-agad po ako nakikoordinate sa aming mga technical personnel. Anong nangyari. So, ang initial input sa amin ay nagkaroon po ng auto-reclosing or auto-shutdown yung NGCP line. Although as of now, gusto po namin i-confirm na wala pa ho kaming formal information na re-receive po sa NGCP. Nagkaroon lang po ng coordination sa kanila kagabi at kaninang umaga na inaayos po nila yung report nila, tinitignan po nilang mabuti what went wrong. Hindi pa naman nila sinasabi kaagad-agad na sila nga ang may fault, baka mayroon din kung fault yung mga linya namin. So, ina-assess pa po nila. Although, yung mga power equipment po kasi natin, equipment ng NGCP, equipment ng Simpelco, may feature po yan na nag-auto-reclose or nag-auto-shutdown kapag nakaka-detect po siya ng mga line fault. So, yun po yung parang naging problema last night. Yung linya po ng NGCP, nakadetect po ng line fault, kaya nag-auto-shutdown po siya. At inaantay po namin ang kanilang formal release ng bulletin nila kung ano ho ang nangyari last night. Sabi nga line fault, ma'am, ano po ba yung possible na nangyayari? Opo. Yung mga line fault, hindi ako engineer, pero ito po yung pagkakaintindi ko. Pasensya na po sa mga electrical engineers kung hindi ko ma-explain ng tama
ako po ay humihingi. Ako po ay humihingi ng inyong paumanhin kung hindi ko man ma-explain ng tama. Okay. Pero marami pong klase ng bakit tayo nagkakaroon ng line fault. Una sa lahat is kapag may mga linya na naputol dito sa banda rito, sa linya nila, o kaya natumbahan ng kung ano mang mga bagay, natumba ang poste, nabangga, nag-auto-reclose po yung linya, main line, para hindi na po umabot doon yung damage. O kaya halimbawa may mga wild animals na pumunta diyan sa mga sensitive part ng ating mga linya, tapos biglang aalis, mag-auto shutdown ng mayan kasi nakaka-detect ng mga hindi tama na pagdaloy ng kuryente. Pwede rin na parang nabalitaan ko rin na hindi pa talaga confirmed or verified na aabot na siya doon sa maximum setting nung isi-set ng isang substation o kaya sa substation namin o kaya substation ng NGCP. Kapag umabot na po doon sa standard nila, setting nila, pwedeng mag-auto reclose din siya, mag-auto shutdown, kasi piniprevent nito na baka magkaroon ng further damage. Tulad ng mga hayop na napupunta sa inyong linya, nag-auto shutdown. Opo, nagkakaroon ng auto shutdown. Halimbawa, yung isang daga o isang snake, isang ahas na pumunta po doon sa linya, tapos bigla na lang umalis. Babalik kaagad din po yung recloser, babalik, magkakaroon tayo ng kuryente. Kaya yun yung nagkakaroon ng momentary interruption. Yun nga lang, nagkakaroon ng yung mas mahabang interruption na kapag yung, halimbawa, yung snake na yun, stuck na doon, yun na yung pupuntahan ng mga lineman natin. Either nag-cause siya ng pagkaputol ng linya o na-broken yung isang insulator dahil napunta siya doon, dahil sumabog. Yun yung medyo matagalan. Pero pag biglang umalis at naging tuloy-tuloy ulit yung pagdali ng kuryente, so babalik. Yun yung nagkakaroon naman ng line trip. Yung kawayan naman mo na dumidikit sa... Yeah, isa rin yun. Siyempre, kapag dumikit yung dahon o kaya sanga ng kawayan doon sa linya natin, siyempre, yung tuloy-tuloy na kuryente, may interrupt, di ba? Pupunta muna doon sa kawayan, yung kuryente. O, di nagkakaroon din ng line trippings. Okay mo, siguro, message na lang po sa mga kawayan, lalo na po sa mga member consumers po ng Central po. Okay. Gusto ko pong sabihin sa ating mga member consumer owners na may mga sitwasyon that is beyond the control of our electric cooperative, Sintelco, or even the National Grid Corporation. May mga sitwasyon na hindi natin kayang kontrolin. At hindi mo namin basta agad-agad na masasabi sa inyo kung ano ang naging rason. That's beyond our power. Kaya sana po, ihingin po namin ang inyong pag-unawa, mas malawak na pag-unawa. Dahil kung ano man yung mga nagiging problema, report nyo lang sa amin at kung ano man kaya namin gawin ng paraan, ginagawa po namin yun. So, maraming salamat po. So, yun ang paliwanag ni Madam Rizalinda Reyes, ang spokesperson ng Central Pangasinan Electric Cooperative. Yung yung mahabang brownout noong huling Sabado ay dahil inilipat na yung Lingayen at Binmalay. Dati kasi doon sa Labrador substation ng NGCP. Pero nag-overload hindi na nila inantay na mag-overload kasi malapit na nga. So inilipat dito sa may Balingaw, Santa Barbara. Santa Barbara. Pero yung kanilang connection. Kaya kaagad din na naayos. So may mga yung hindi natin naasahan din na mga brownout yung paliwanagan ni Madam Rizalinda Reyes, for example,
nagkaroon ng yung pagkaputol ng linya o kaya may mga daga o mga ahas na nakapunta doon sa linya. Yung paniki. Paniki, oo. Na nadapo doon sa anything na may ma-detect sila. Magkakaroon ng automatic pala shutdown. Oo, magsha-shut off yung kanilang linya. Pero yung mga scheduled na power interruption kun yan pinupush yan sa kanilang Facebook page ng Simpelco. Yung mga nakatakda. Nakatakda. Naka-scheduled. Prior to that day, may 1 week advance pa yata yung kanilang announcement. Makikita nyo sa social media, sa Facebook ng Central Pangasinan Electric Cooperative. Kaya inaantay pa rin ng Simpelco yung report manggagaling sa NGCP kung ano talaga yung sanhi ng malawakang brownout noong araw ng Sabado, kung ano po yung dahilan. Kaya antayin natin yan yung kailang report. Hindi naman makakapagsabi ng yung complete details si Madam Resalinda not unless na talagang hawak na niya yung kopya, yung black and white na galing po sa NGCP diyan po sa may Santa Barbara. So yun po, kayong mga kababayan natin, lalong-lalo na yung mga consumers ng Simpelco, dapat na alamin natin yung sanhi ng pagka brownout o kaya yung kung nawalan kayo ng kuryente. Hindi kaagad na isisisi natin sa tanggapan ng Simpelco. Ayan. Kasi kung nagkaroon ng ganyan na power interruption, ang agad nilang sasabihin, ano naman itong Simpelco, di ba? Ang sisi lahat nandoon sa tanggapan ng Simpelco. Pero hindi nila tinitignan kung ano po yung rason. Saan po galing yung mismong yung power interruption. So dapat nating alamin muna bago natin isisi sa mga ahensya na humahawak diyan tulad ng Simpelco. Good morning kay Sam Tinte ng Kalasyaw. Gawin din si Kagawad Dio Quinto Peralta ng Barangay Binlag. Good morning si Christian Jason. Christian Jason, good morning po. Kilala mo yan, si Christian Jason. Ayan, kilala ko yan. Good morning din kay Don Ramon Bautista. Ayun. God bless you rin, sir. Thank you very much. Dating board member at dating vice mayor ng bayan ng Manawag. Ayan. At good morning din sa kanyang anak. Si Ramon Bautista Jr. Ayan. Good morning po sa inyo. Yung nating kaibigan natin. Siya po tumutulong din dyan sa may Region 1 Medical Center. Si Don Ramon Bautista. Ayan, good morning sa inyo dyan sa Regional Medical Center. Marami tayong dyan, tagapakinig dyan sa R1MC. Good morning po sa inyo. Ayan, si Regional Director ng Regional Medical Center, Dr. Roland Mejia. Good morning po sa inyo. Good morning din kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, Pangasinan, at ganoon din si Sir Jeffrel, Sir Felix Domicilio, Doktor sabi nila si Dr. Felix, good morning sir. Mabilis na umaksyon yan sila ni Sir Jeffrel at Madam Sheila. Kaagad nilang nare-resolve kaagad ang mga problema ng kailang mga kababayan. Kaya well-versed iraratan mo sabi serbisyo publiko. Alam mo kasi si Sir Felix Domicilio daling din yan men in uniform. Men in uniform yan. Kaya alam niya kung
ano ang dapat gawin para maresolba ang isang problema. Ayan, good morning. Mag-exercise muna tayo, engineer. Namiss ko yan Namiss mo yung exercise. Okay. Sabayan nyo kami sa pag-exercise ngayong umaga. Si Congressman Attorney Mauricio Dumugan. Ayan, nag-exercise si manager. Ayan, ano yan yung kwan? Dumake-exercise tutan. Ano yan yung kwan pag nasa kwan ka, may mga music maubos yung mga dalaga. Ay, good morning kay Sir Paulo M. De La Cruz. Uy, magandang umaga. Good morning kay Mar Pascua. Good morning sa Ayan sa may bayan ng Kalasyaw, Pangasinan, si Mayor Patrick Agustin Karamat. Good morning, Mayor Patrick. Ayan. Si Vice Mayor. Vice Mayor Kevin Roy Makadlalay. Good morning sa inyo. Ganoon din si Councilor Elias Villanueva. Nag-iisang ikaw. Ayan. Councilor Elias Villanueva. Ganoon din si Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Good morning. Good morning. Andito na ba si Councilor Nestor? Good morning po. Good morning. Councilor Nestor Gabrilio. Si Councilor Mike Season. Good morning po sa inyo. At ganoon din si Liga President Jose Pares Jr. Ayan, good morning. Good morning po sa inyo. Si Kapitan Saldi Bauso ng Barangay Macabito, Kalasyaw. Saka yung mga mababait at masisipag nilang mga membro ng barangay family. Ayan, dyan sa Barangay Macabito. Good morning at lahat ng mga staff ni Mayor Patrick Agustin Karamat. Sa may Mayor's Office, good morning. Si Madam Marmy. Si Ma'am Marmy, si Ma'am Marie Chris. Marie Chris, ayan, good morning. Si Boss Carlo. Ayan, good morning. Si Sir Ryan. Good morning po sa inyo. Si Admin. Si SB Secretary Brian Calaunan. Si Admin PJ De Vera, good morning. Si Sir Jenison, huwag mo kalimutan. Ayan, good morning po sa inyo dyan. Pasensya na kayo pag hindi namin kayo mabanggit lahat. Dito na the Mayor's Office. Good morning. Na Bali na Kalasyaw. Good morning. Sa lahat ng mga nakikinig at nanonood sa ating palatuntunan, maraming salamat po sa inyo. Sa dami ninyo, hindi ko na mabanggit dito si Sir Ramon Bautista, paarap Region 1 Medical Center. Ayan. Si Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Good morning. Si Mapalakapak, si Maki. Soriano. Good morning. Dito Mapandan. Good morning din kay Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw. Si Teresita Biala ng Barangay Gabon, Kalasyaw. Ganoon din si Olive Bauson ng Gabon. Good morning po sa inyo. Sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa ating palatuntunan, magandang umaga po sa inyo. Thank you very much. Yung hindi namin nabasa bukas, bawi po kami. Ayan. Wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan kaya po'y pansamantalang namamaalam sa Himpapawid. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. Macterial Lingkora, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. At ganoon din sa aking bandang kanan, si Station Manager Joey Baby. Yung bandang kaliwa, nabanggit mo na? Nabanggit ko na. Dyan lamang kayo dahil susunod kagad ang palatuntunan ni kapaborito Amor Legaspediga dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasaray balita, impormasyon at loob tanpawan.